Okay, open ko na po ah. 1, 2, 3. Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, mother and tatay. Okay, open ko na po ah. 1, 2, 3. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, mother! Dahil kaarawan nyo, eto po ang inyong bouquet! Okay, tatay! Okay, meron din kayo, tatay! Eto! Ay! Hello! Oh! Meron din kayong fruit basket, nanay, tatay! Mahawak ate po dito pa ate. Okay, i-transfer ko lahat ko dyan na muna. Ayan! Meron din kayong cake! O, tingin sa camera, nanay! Hawakan na lang po ng pamangkin. Patulong. Ayan! Meron din kayong oh, tingin kayo okay, mamaya na-transfer tayo. Okay, tatay, meron ka rin cake! Tay, may cake ka rin! O, kaway-kaway sa camera, nanay, tatay. Okay! Meron din! Balon! Si mother! Takot kaligtak pa ng mukha. Okay? Asan si Irish? Irish, go! Ano na Irish? Siya po siya. Okay, kay Irish! Ayan! So, belated happy birthday. Okay, tatay, mother, dito po tayo. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I hope for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. Happy birthday to you. Happy birthday
po. Sana po, huwag na kami magkakasakit kahit anong hirap. O tay, wish niyo po. Wish ko, matagal pa ako. Okay, blow the candle! Kiss na muna. Kiss na. Kiss Yay! Okay, kiss tatay! Yay! Okay! At syempre, hindi lang yan. May letter na inihanda. To Nanay Linda, happy birthday sa inyo. Sana malakas pa kayo lagi at iwasan agniwat. Lagi mahal namin kayo. Nagmamahal mga anakis. To Tatay Ito, Tay, happy 80th birthday. Sa wakas, naabot mo ang taon na yan. Sana marami pang taon maabot mo at lagi malusog. Kiss na nga rod si nanay para masaya siya. Na-miss ka niya. Char. Ingat kayo lagi dyan. Salamat sa mga kapatid namin na nag-aalaga sa magulang natin. Nagmamahal from Anakis, Adeline, Raymond family, Pastor family, Bonds family, at syempre maganda mong Anakis. Alam mo na yon. Happy birthday ulit. God bless you all. Okay! Okay, sino po ang merong gusto mag-message kay mother at tatay? So, kung wala pong mag-message, bale, nanay, tatay, ano po ang inyong message po sa inyong family na si Ma'am Edna, all the way from Virginia, USA. Ano po, salamat po mga anak sa pagmamahal niyo sa amin. Sana huwag kayong magsawa. Mahal na mahal po yun namin. Ayan. Si tatay, message niyo po sa inyong anak na si Ma'am Edna. Ito yung pamilya. Edna, salamat. Ipag-activating ko na una. Ay! Pang-tubay to ko ng pa. Ay, naku, Rita. Ay, salamat, Inang. Ikaw lang nagkukod sa amin. Matagal pa sana ako. Salamat po. Ayan. Okay na po ba, nanay at tatay? Okay, sige. Kailangan ko po ng isang kasama o dalawa. Pakihawak po ang kanilang mga cake. At meron pa po tayong isang sorpresa. Okay, isa kayo. Kunin mo yung hawakan mo, Hawakan mo isang cake, ante. Ay, Hawakan sige na na. na. Hawakan mo yung isa doon. Hawakan mo sa side adin ko. Paharap mo kay mother. Ipatampay ato ka na, ato flowers mo na. Akin na yung flower. Okay, mother, pagbilang ko po ng 3, ha? Okay, usod ko na daan. Ipakita mo ang cake at saka siya. Okay, pagbilang ko ng 3, nanay, tatay, hihilain niyo po ito, okay? Okay, 1, 2, Hi. wait lang. Hindi ko makita. Ito po, ito, hilain niyo. Ang dami. Giyudan niyo ito, giyudan niyo. Okay, 1, 2, 3, hila! Hila! Yay! Nauna si tatay! Sige, tatay! Yay! Sige! Sige, sige, tatay! Hila! Sige, hila! Tatay! Yanay! Sige pa! Oh, may Ay, parato! Ay, parato! Ay, Sige! Sige pa! Ayan, ang kanilang sorpresa! Masaya po ba, nanay at tatay? Ay, maraming salamat po. Masayang masaya po. Okay. So, awan talagang hisis magpapakilala na ako. Okay, dyan lang sa mother. Nanay, tatay, dyan lang. Okay, so, in behalf
Okay na. In behalf of Edmenches Flower Shop and Partners, thank you Ma'am Edna sa pagtrust at pagpili po sa amin upang maipahatid ang sorpresang nais niyong ipahatid sa inyong Nanay Linda at Tatay Ita! Yay! Palakpak naman dyan! Mga aming kuya! At syempre, all the way from Virginia, USA. Ayan, thank you. Masaya kayo, Nanay Tatay. Oo, siyempre. Dapat kayo waiting na. Oh,